Ilang taon kayo? Anong karamdaman nyo? Ilang buwan nyo na sakit yan? Isang buwan na. Ilang manggagamot nang humilot sa inyo, pati kasama magilot? 8 na. Ang sabi, pasma lang. Pero galing na kayo sa medisina. Ang sabi sa medisina? Okay lang. Pero pakaramdam nyo, pero paggabi nakakatulog hindi? Hindi. Tandamon. Sige, magdasal lang kayo sa Panginoon ha. Hirap kayo sa mga buong katawan nyo. Nilalamig ba kayo, nainitan? May 23 ngayon ha. 2021. May 23, 2021. Sige, tingnan natin magagawa natin ha. Una, magtiwala kayo sa Diyos ha. Uminit na oh. Meron nga oh. Kita mo na kawa ko. Uminit na agad oh. Oh. Sabi siya malakas ang energy sa loob ng katawan niya eh. Daliri pa lang yan ha. Hawak ko pa lang yung didikit sa kanya. Oh. Ibig sabihin meron. Umiinit agad oh. Isipin mo. Bakit ka? Bakit ka nga? Alam mo, bakit umiinit yan? Ito palang hawak ko. Umiinit siya oh. Pag bitawan ko to ha. Oh, nawawala, di ba? Meron pa rin oh. Oh, kita mo. Oh. Ikaw, sino ka? Anong nilalang ka ng masamang espiritu? Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Kilala mo ba si Jesus? May takot ka sa Kanya? Gamit tayo ng konti sandata. Puro lang ha. Amen. Ano? Ano? Aalis ka sa loob ng katawan niya? Aalis ka sa loob ng katawan niya? Wala po. Yan asawa mo. Kita mo, hinawakan pa lang. Ano? Aalis ka sa loob ng katawan niya? Kilala mo ba si Kristo? May takot ka sa Kanya? May takot ka sa Kanya? Oh, kung may takot ka sa Kanya, may tao ka ba hindi? Tao ka hindi? Hindi ka tao. Pwede ba makipag-usap bilang instrumento ng Diyos? Walang sakitan. Walang sakitan. Positive, negative, magnetiko, pera ng kuryente. Bigyan mo ng konting apoy. Tapos malakas. Makikipag-usap pa hindi? Pagbibigyan kita bilang instrumento ng Diyos, tao ka hindi? Hindi ka tao. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Ano? Tao ka hindi? Tao ka hindi? Ayaw mo pa rin makipag-usap. Anong gawin natin? Torturin muna natin para magkaalaman tayo. Huwag ka umiyak ate. Manalangin ka sa aking Ama. Maaawa ka. Anong gusto mo? Isang buwan siya naghihirap sa ospital o isang araw lang siya gagaling ngayon? Oh, magdasal ka. Hindi kailangan nag-iyak. Kailangan tumatawag kayo sa ating Ama sa langit. Naintindihan niyo po? Hindi po ako magagamot dyan. Kung diyan pong nasa reyna. Bibigatan ko to itong daliri ko sa'yo. Lulubog ko sa'yo. Tao ka hindi? Tao ka hindi? Hindi ka tao. Anong elemento ka? Elemento ka ba? Masamang espiritu ka? Masamang espiritu ka? Ha? Babalik ka pa sa loob ng katawan niya? O, tanggalin mo yung sakit, nilagay mo sa kanya. Lahat. Yung isang kamay lang ang pinapatid gamit ko. Tanggalin mo. Tabon! Idikit mo yung kamay mo sa lubong katawan, balat niya. Pag hindi mo dinikit niya, bubugbugin kita ng bubugbugin. Ipanga kung tumatawag sa Panginoon Kristo, nagkakaroon na ng power yung kamay ko. Alas! Ubusin mo! Anong ginawa ng tao nito sa'yo? Bakit mo siya sinasaktan? Kung hindi ka tao. May ginawa ba siya sa'yo? May ginawa ba siya sa'yo? Eh, bakit nasa loob ka ng katawan niya? Bakit nasa loob ka ng katawan niya? Nasasaktan ka ng ganyan kabilis. Ibig sabihin, nandiyan ka sa loob ng katawan niya. Pupersahin kita. Ha? Inabala ka? Oh, pwede bang ako humingi ng bilang instrumento ng Diyos, Ama sa langit? I-instrumento niya lang ako, ha? Pwede ba ako makiusap na tanggalin mo yung ginawa mo sa kanya? Ha? O sige, kalasin mo. Kalas. Lalaki ka, babae? Lalaki ka, babae? Anong elemento ka? Engkanto ka ba? Maligno ka ba? Masamang espiritu ka? Duwende ka ba? Kapal ka ba? Tanongin ko, sagutin mo yung tanong ko. Ano ka?
Uulitin ko ang tanong. Pag hindi ka nakipag-usap sa akin, bahala ka. Bibilang ako ng 3, tatawag na ako sa Diyos. Ano? Nakikipag-usap ka, hindi? O, sige. Tanggalin mo yung nilagay mo sa kanya. Hindi kita sasaktan. Tanggalin mo. Bakit kanya inabala? Anong dahilan? Anong anong ginawa niya sa'yo? Bakit? Nananahimik ka. Tapos, anong ginawa niya sa'yo? Pagbibigyan kita. Kaya nga, paano kanya nabala? Anong ginawa? Ano? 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 Nag-aararo siya. Tapos natama ka niya. Ano ka nga nilalang? Elemento, kapre, maligno, etc. Laman lupa, ano? Ayaw mo tayo magsalita. Di ba sinabi siya, kakausapin kita? Ano nga gano'ng kalaki? Kasing laki ng bahay, kasing mataas pa sa poste. Ano? Basta malaki ka. Gusto ko malaman kung kapre ka, maligno ka. Ano? Sa pangalan ng Ama. Sa pangalan ni Jesus. Ayaw mong salita. Matigas ulo mo, ha? Pinabibigyan na nga kita. Ano? Ano? Magsasalita ka, hindi? Ayaw mo? Aalis ka sa ng katawan niya, hindi? O, kalasin mo muna nilagay mo sa kanya. Gamitin mo yung kamay mo! Gamitin mo! Ayaw mo talaga. Wala na itong tanong-tanong. Pupukin na kita sa loob ng katawan niya. Tanggalin mo lahat yan. Isang kamay. Bilisan mo. Bilisan mo. Bilisan mo. Ubusin mo. Pag hindi mo tinanggalan, pupukin kita. Ubos! Lahat! Buong katawan niya. Malaking tao ka. Basta mataas. Nasa bukirin ka. Tinamakan niya ng araro. Kaya binigyan mo siya sakit. Ano sakit nilagay mo sa kanya? Hindi pa tayo tapos, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Huwag ka dyan magano. Ano nga, bakit kanya na perwisyo? Tinama ka ba niya? Tinama ka ba niya? Ano? Tinama ng araro yung bahay mo. Tay-tay yan. Kaya pala galit na galit. Napakahirap gawin yung bahay ng mga elemento. Inaabot sila ng 5 taon, 3 taon bago nila nabubuo. Kaya pala siya nagagalit. Kaya pala to araw-araw sa medisina, yung makita. Ibig sabihin, pinapatay na siya kasi mabigat yun. Para ka nag-demolish ng bahay. Kalasin mo. Sige, pagbibigyan kita. Kung sinabi mo agad, ako bahala. Sige. Pangutusan ko yung mga anghel ng Diyos na ililipat kayo para hindi kayo Kalasin mo. Sige. Kung sinabi mo agad, madali tayo makipag-usap kasi kaya pala siya nilalamig. Nilalamig siya, pinagpapawisan na ako. Sige. Sige, tanggalin mo muna. Sige, ako na bahala. Sige, bilang instrumento ng Diyos, ako nahingi ng kapatawaran sa Kanya. Pakiusap lang. Kung naararo niya yung bahay niyo, papalipat ko kasama ang anghel ng Diyos. Sige. Wala tayong magawa kasi trabaho nila yun eh. Pero mabigat yung ginawa mo, 1 buwan mo na siya binibigyan ng parusa. Oo nga, masakit naman yung ginawa nila. Dahil winasak yung bahay. Kaya ilalaban lang natin to ng patas. Nasa gitna lang tayo. Sige, kalasin mo muna. Ilang kayo sa loob ng katawan niya? Ilang kayo sa loob ng katawan niya? Ilang kayo sa loob ng katawan niya? Ibaba mo yung mga pamo. Ilang kayo sa loob ng katawan niya? Kalasin mo ng kalasin. O ikaw lang, kalasin mo. Lamig na, para siyang patay. Kalas, ubusin mo. Hindi. Babalik ka pa sa loob ng katawan niya. Hindi na. Ipalilipat kita kay Magnetico. Sige. Pasensya ka na. Wala eh. Ano yun, talagang kailangan namin ng pera. Kami mga tao, kailangan namin magtrabaho para sa aming pamilya. Hindi naman kasi hindi namin kayo nakikita. Mabuti sana kung ako nag-araro, magpakita ka sa akin. Bigla ka lumabas sa harapan ko, di ilagan kita. Sige, tanggalin mo lahat. Okay. Hindi magsisinungaling to. Nakatama talaga siya. Nag-aararo daw siya. Malaki siyang tao. Pwede ito, mga engkanto to. Sa mga maliit to nakatira sa mga punso. Kalasin mo. Ubus. Meron pa, wala na. Sigurado. O, titingnan ko nga lang ha. Konti na lang daw, sabi ni Magnetico. Linisin mo daw lahat.
Buong katawan niya. Pakiusap lang, ha? O pwedeng imaabot na to siya ng 1 buwan sa medisina. Nahihirapan na sila. Siguro naman sa hirap na ngayon ng pandemic namin, sa buhay namin ngayon. Wala kaming pera. Hirap. Ngayon, pangalawa, pang-8, pang-9 na yata akong magagamot sa kanya. Pero salamat pa rin doon sa 8 at maraming salamat sa kanila at nagtulungan kami. Naintindihan mo na? Kung sinira niya ang bahay mo dahil nag-aararo siya, pwede bang hingin ko na lang arbor nito? O pwede? Pwede? O pwede? Hindi? Anong gagawin mo sa kanya? Sayang sa gusto mo, kakalasin mo hindi. Ako na nga humingi bilang instrumento ng Diyos. Ayaw mo? Kakalasin mo hindi? Ayaw talaga. Wala. Kakalasin mo hindi? Sigurado? Hindi ka makakawala dyan dahil nandiyan ka na sa loob ng katawan niya eh. Hindi pa nga kita, kinurusan na kita, hindi mo nautakan kita, pinainom kita ng tubig kaya hindi ka makatanggal dyan sa loob ng katawan. Kalasin mo pa daw. Kalasin mo! 11 minutes pa lang. Bilisan mo. Kalasin mo. Maninigrado lang tayo. Ano ba yung ano ko? Ubusin mo! Bilisan mo ha, kung wala akong sinasabi. Bilisan mo. Hello. Bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo. Isiguraduhin ko lang. Ilalaban kita ng patas. Hindi kita pwedeng pagalitan at hindi ko siya pwedeng pagalitan. Kasi hindi naman kayo nakikita eh. Trabaho lang namin. Kumita pera para may makain ng pamilya namin. Naintindihan mo na? Ha? Naintindihan mo sinasabi ko? Kalasin mo pa. Hello? Sino sila? Nasa bahay niyo na? Taga saan ka? Sige, pumunta na kayo. May ginagamot kasi ako eh. Sige, salamat. Sige, salamat eh. Kalasin mo na kalasin. Bilisan mo. Tignan natin sa holy water. Pag napaso pa yan, balakan pa. Okay, kalas. Tingnan mo, nanginginig siya sa holy water. Malakas ang vibration. Ibig sabihin, papatayin siya. Kasi masakit ginawa niya. Kalasin mo! Tingnan mo, malit na lang gagamitin ko ha. Ako na yung papatay ng asawa mo kasi hindi niya makita ng matindi pinsala nito. Malaki kasi kasalanan niya eh. Winasa kasi bahay. Yan ang mahirap sa sinasabi ko sa mga nagpapagamot. Di baling sakta mo siya sa katawan, huwag mo lang wawasakin ang bahay nila. Kasi matagal gawin yung bahay nila. Hindi taon. Hindi katulad yan, papagawa ka na itong bahay kahit tapusin ng 1 taong at 20 katao. Maliliit lang sila. Tingnan mo. Napapasok siya oh. Oh, nakadikit lang oh. Aroy! Diyos ko! Galos na! Wala na! Bitawan mo ko! Wala na! Sa pangalan na Jesus! Wala na! Bakit mo hinahawakan? Wala kang karapatan nung mawak sa akin. Naintindihan mo? Ha? Okay, wala na. Di ba kinakausap kita ng matino? Ayaw mo makipag-usap sa akin na maayos. Alam kong galit ka sa kanya dahil winasak mo ang winasak niyang bahay mo. Pero may punto ko rito. Oh, mali siya. Number 1. Pero hindi kanya nakikita. Naintindihan mo? Kakalasin mo hindi. Oras na po! Hala, ubusin mo. Gamitin yung kamay. Wala na! Babae ka lalaki. Lalaki po! Lalaki. Anong tawag sa'yo? Oy, Capri po! Capri. Sige, kalas. Oy! Saan ka nakatira? Sa bundok po! Sa bundok? Anong ginagawa ng tao dito sa bundok? Ay, nag-aararo siya, Oh. nagtatanim. O, bakit anong ginawa niya sa'yo? Aray. Anong ginawa niya sa'yo? Ay, tinawa ang bahay ko. Ano yung bahay mo? Punso ba yan o puno?
Tinamaan! Winasak nila! Ipikit mo yung mga mata niya para hindi siya mapinsala! Kakalasin ko ng hininga mo! Sige, kalasin mo! Wala na! Ubusin mo! Simula ulo! Gamitin mo yung kamay niyo mo! Anong nilagay mo sa kanya para paano? Paano? Tataasan ko ang dasal sa pangalan ng Ama! Naktan ko po siya. Paano pa nanakit? Pinahirapan po yung katawan niya para hindi na siya makatrabaho. Anong ginawa mo sa katawan? Alam ko, pagpapahirap. Paano mo ginawa? Anong ginawa mo? Gina po yung mga ugat niya. Ano? Yung mga ugat niya, katawan niya, pinahirapan ko po. Nilagyan mo ng mahika mo. Opo. O pwede bang arburin ko to? Opo. Ipikit mo ang diwa niya sa pangalan ni Jesus. Amen! Wala na po! Tapos na! Lahat! Sigurado, kailan gagaling? Ay, ano po? Kailan gagaling? Galing na po. Kailan? Ngayon, bukas, pangalawa. Ngayon din po. Ngayon? Opo. O pwede bang ikaw ilagay ko doon sa pinakabuntok ulit? Hindi na po. Ibabalik kita sa bundok. Opo. Magbalik na ako. Eh, ba't sinasabi mo nuno ka? Wala na po. Sigurado? Opo. Linisin mo yung katawan niya, lahat. Ayusin mo yung katawan niya, isunod mo yung katawan niya. Ayusin mo, meron pa, kalasin mo, marami pa. Lahat, pati ugat niya, lahat, linisin mo, pati mata, tenga, bibig, balakang. Nakikipag-usap ako, meron akong kausap din, kaya umaata ka lang. Lahat, tubusin mo. Opo, tapos na po lahat. Inubos ko na po. Huwag ka maawa niya mo. Inubos ko na po. Wala na! Opo. Huwag ka na babalik. Hindi na po. Ako na humingi ng kapatawaran sa pagsira sa puno niyo, sa intindihan mo. Pangalawa, huwag mo na siya sasaktan. Opo. Bumalik ka na sa bundok, naintindihan mo. Opo. Siguro naman sa bundok, malaki doon. Opo. Gusto mo, tumira ka na lang dyan sa mga bahay na, mga bakante, may mga puno. Opo. Naintindihan mo na? Opo. Bitbiting siya magnetiko. Dalhin siya doon sa mga bundok. Naintindihan mo na? Opo. Hindi kita tetodasin, naintindihan mo. Kasi may kasalanan din ng taong ito. Naintindihan mo na? Opo. Kung gilitan na lang kaya kita ng hininga. Hindi po. Talaga? Hindi ka nagagawa sa kanya. Hindi na po. Ako nang humingi ng kapatawaran bilang instrumento ng Diyos sa kanya. Naintindihan mo? Opo. Hindi niya sinasadya yun dahil hindi niya naman alam kung nandun ka. Naintindihan mo na? Opo. Salamat! Opo. Salamat po. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, masamang elemento, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito at tahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen! Layas! Ano pangalan niya? Alfredo po. Sir Alfredo, gumising ka. Atras mo yung katawan mo. Sunod mo, manghihina ka pa. Sige, atras mo muna. Palalakasin natin tubig natin. Inumin mo agad, kalahati. Inhale mo na, labas sa yung kalahating ilong para hindi ka masupugig. 3 beses, tapos yung hold mo yung kalahati doon sa ilong mo. Padanin mo sa ilong. Okay na? Okay, inumin mo yan. Kalahati lang ha, yung kalahati, dadasalan pa yan. Oh, tama na. Ngayon, inhale, exhale lang. Ngayon, may tanong ako sa'yo. Ako mo, magtalon-talon, sabi mo yung Jesus name para bumabagad din lahat ng tubig. Ano, okay na? Wala na sakit. Maayos na yung katawan mo. Dati hindi ka nakakaganyan. Kasi 1 month na eh. Kasi kanina yung in-interview kita, kulang na lang. Parang parang kang papel na ginusot na hindi maintindihan eh. Pero alam ko yung kasi sa sobrang sakit na. Pero salamat pa rin sa 8 manggagamot mo. Pansyam na yata ako yun, di ba? Salamat pa rin. Pangalawa, salamat unang-una sa Diyos. Maraming salamat din sa mga medisina na naggamot sa'yo. Pagka nagtatrabaho kasi kayo sa bukid, magpasintabi kayo. Sa kanila yun eh, bundok kasi. Oo, kailangan natin pera, pero minsan, kahit parang may kleng-kleng na lang tayo, mga kaibigan, pasintabi. Pwede mo naman sabihin yun eh, kahit sa isip lang. Yun lang. Galit na galit siya kasi sa'yo eh. Winasak mo ako si bahay nila eh. Kaya, kapalit din ng bahay nila, buhay mo. Pasalamat ka. Mabait pa rin ang Panginoon Kristo. Kaya nabutan ka. Kaya pala kanina, pinulsuhan kita. Wala kang pulso left and right. Patay tayo. Diba? Sinabi ko pa naman to kanina. Patay tayo dito. Walang pulso left and right. O, pag walang pulso, wala kang papatayin ka na. Ilang beses kita pinulsuhan. Sanay ako sa pulso. Simula't naggamot ako. Simula sa inang sulumi ko, namumulso muna ako ng tao. Wala akong makita. Okay na po kaya. Magaling na. Nakakangiti na kayo. Tubig na lang. Salamat sa Diyos ha.